Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, naghanda kami ng masasarap po na pagkain. Binili ng pala namin to mga ka-studio. Nagbili nito yung kapatid ko po. Siya pong namili dito. Sobrang ang sasarap po. Sana po magustuhan nyo po itong mga pagkain na to. So unang-una mayroon kami ditong Inferno Fried Shrimp. Mayroon ding Beef Bolognese. Mayroon naman ditong El Diablo Chicken Wings. Meron ditong sweet chicken wings, shrimp pasta at saka sweet shrimp, Yan. fried shrimp. Opo. Dito na banda po, bali mga spicy po. Yes, Tsaka ito din, no? Spicy ito din po ito. Shrimp pasta. So, more on hot and spicy po ito. So, yan mga ka-studio. Pray muna tayo bago tayo mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, simulan natin yung kainan. So, prepare mo natin yung drinks. Yes po. Bago ang lahat, mag-prepare muna tayo ng drinks para hindi tayo mabulunan. Wow. Sa iyo, Mang. Special shout out sa lahat ng mga sumasabay sa amin sa kainan po. Yes po. Maraming Yan. salamat po. Yan, thank you, Pang. Saan tayo magsisimulan nito, Pang? Yan, simula tayo sa chicken wings. Okay. Sa iyo, sa sweet, sa iyo, Mang, dito. Ito yung sa kanya kasi hindi manghang. Yan, thank you, Pang. Ito naman sa akin, El Diablo. Yung flavor, sobrang anghang po nito. Yan, kain po tayo. Kakaiba yung mga pangalan nila, Pang. Sobrang anghang. Grabe, natuka ko sa anghang. El Diablo talaga to. Yung pangalan pa lang pa. Sobrang lupit na. Yan. Sabi ko manghang talaga. Super kaya pa naman. Wala pong rice po ito mga studio dahil mayroon kaming pasta. Sobrang heavy po niyan. Try namin po ulang rice. Yan. Ang tahimik na paligid pa. Yung tikilaok ng manok, narinig na. Dito tayo sa gusto mong tikman?
Mm. Ay, sorry. Inferno chicken wings. Kuwang lang gamay ma. Shrimp. Oh, shrimp para mga ka-studio. Inferno fried shrimp. Yan. Kuwang lang gamay para ma-inferno ni. Inferno. Mm. Yan po. Yan. Try ko po to. Natin ranghang ba? Sige, ikaw na. Ahang. Sarap po. Mm. Mangang siya, pero masarap. Mm. So, try mo pa. Ito yung kuan. Sweet na fried shrimp. Yan, Thank you, try ma'am. mo pa. Kain po tayo. Sarap ng mga sauces mo. Mm. No? Mahal nga lang to sila. Wow. Sarap po. Hmm? Buti lang, medyo tumahimik yung area namin. Kunti. Gusto ko yung pagka-sweet niya pang. Mm. Gusto mo yung pagka-sweet niyang kuha mo? Chicken. Yung pagka-sweet, ito mo. Kahugot po konti. Yan, proceed tayo. Mm. Mayroon pa pala. Last. Wa ko kasagang ato mga kasudyo da. Mayroong bread na toasted. Cheers tayo pang para sweet. Mm. Diyan kita mo. Yan. Wow. Thank you pa. Laki naman. Yan. Try natin to. Beef bolognese. Ito po yung tawag dito. So, Sa pasta na ito po. Excuse me po. Ang sarap po. Sarap no? Mm. Hindi po kami masyadong kumakain ng mga ganitong pagkain po. Masarap pala. Mm. Yan po kita.
Yan mga studio, sobrang sarap po nito kaya ubusin natin to. Thank you, Pang. Kain po tayo. Isud ba ni? Doso no? Yan ubos na. Ang mga pagkain ito pa kay social, no? Yan, continue tayo sa chicken. Thank you, Pang. Nay, kuha niya. Serving spoon. Sa iyo mo. Thank you, Pang. Yan, ito naman po tikman natin. Yung shrimp pasta. Ang sarap mo. Medyo maanghang siya. Hindi ka naanghangan? Kain na kasi ako ng impyerno. Masarap po siya mga studio. Musin natin ito, Mang. Sige. Mutun na eh. Gaya mo. Human ko ano eh. Ano eh. No? Ya, diwasa na. Dugay kay serving spoon. Yan. Ay, nahulog. Ang shrimp pa. Thank you. Kinamot naman ako, Mang. Yan. Hindi ko siya makuha.
Hmm. Pwede mo ito, no? Yan. Sarap po. Yan po. Yan, ubusin ko lang to. Shout out po na ako mga studio. Special shout out ko muna mga studio yung dalawang channel po na nag-join sa amin ng Diamond VIP po. Ito silang dalawa po, sobrang ang babait din po nila. Mga mukbanger po to sila mga studio. Ipa-flash ko dito sa screen po yung mga channel nila. Please support po. Please like, subscribe po sa channel nila. Dahil napakabait po to nila. At sobrang grabe po nilang yung suporta nila dito sa channel namin. Maraming salamat po. Just Eats at Cebuana Ako. Maraming salamat talaga sa lahat po ng suporta nyo dito sa channel namin po. More power po. And God bless po. More blessings po sa inyo. Yes po, maraming salamat po, ma'am. Ayan. Proceed po tayo. Romel Bacos from Oroqueta City, Misamis Occidental. Shout out GCR Vloggers. Christy Mundaya Vlog. Ito po, mayroon pong channel po. Lloyd Mendoza. Jason de los Santos from Bicol, Camarines Sur. Babe Nick. Lizelle Baita. BL4D. Jasmine's Vlogs. Yan, ito po, mayroon pong channel. Honeymiss TV. Ito po, VIP din po namin. Mukbanger rin po. Maraming salamat Thank you, po. ma'am. Pearly Brusula. Hello. Marifi Corpus, Jocelyn Imperial from Valenzuela, Manila. Dennis Vlog TV. Ito po, mayroong channel. Elina Sita ng Valenzuela. Unswa. Crone in Brown. Ayan. Hi, ma'am. Salamat po, ma'am. At Erin Divera. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Sobrang sasarap po, no? Yes po. So, hanggang dito lang po kami. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!